Pero sa YouTube channel, pag nakakita ka ng commercial, huwag nyo skip. Pero sa Facebook page, hayaan nyo na skip yun. Minsan nagkakaroon ng commercial. Buwan mo pa lang, linggo mo pa lang yan, di ba? Mga na linggo. Isang linggo pa lang. Bago na yung mukha mo. Karoon ka na ng yung sugan 20. Nasaging ka lang hindi nakikita ng normal na mata. Alam mo, tingin ko sa'yo kanina, para kang pinataba, no? Parang inihaw na. Basta yung inihaw ka sa iya, tapos pumunta ka sa katabaan at sa parang basta yung mukha mo, kakaiba tingin ko sa'yo. Walang pula. Oh. Nakasakit. Alignment lang yun ko sa'yo. Dito ka. Yeah. Alignment lang. Kaya ka nilalamig kanina, di ba? Okay. Ganyan. Yan ako lang muna. Alignment lang. Alignment lang. Sa akin eh. Sa akin ka lang. Sa akin ka. Kaya ka nilalamig sa dalawa. Alignment lang. Alignment lang gagawin ko sa'yo. Alignment lang. Alignment lang.
sapi ka lang. Alignment lang ginawa ko sa'yo. May sapi ka. Basta pinakita ng Diyos pangita yung 20 pula. Pag 20 meeting, puro pamilya ko pang mga sugat-sugat. Pag pula, pwede kanya painitin ang katawan mo. Kahit pumunta ka sa medisina, wala makikita. Tapos lagi mo temperature yung kilikili natin. Normal lang. Pero sa pakiramdam mo, nainit ka. O kaya sa pakiramdam mo, malamig ka. Pero wala ka naman. Hindi ka naman, pakiramdam mo, pero totoo yun. Wala rin, nasa balance na yung mga hangin. Kaya pinawala natin yung dugo. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at Espiritu Santo, Amen. Sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ng Ama, ng Anak at Espiritu Santo, masamang espiritu at masamang elemento, inuutusan kita, lumayas ka sa loob ng katawan ng tao ito. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Jesus naman kasi inalibutan ka, tataas, hindi naman. Pero inalibutan ka, lumayas niya masamang espiritu, ay masamang elemento. Pero hindi biro to yung masamang espiritu, hindi pula rin to. Pag pinatagal mo to, yung kaninang nilalamig ka ba, kanina nainitan? Nilalamig ka, alas 12 pasado na, 12:30 na. Pag inabot pa to ng mga isang buwan, sigurado papayat ka na. Wala ka ng panlasa. Tapos nanginginig ka ng mga tapos hanggang dali ka sa ospital, wala kang makikita. Wala kang makikita, wala kang kahit COVID, wala kang COVID. Pero nalalang ang katawan mo. Hindi naman ito matidetect. Sabihin yung Jesus name. 3 times. 3 times. Jesus name. Amen. Ganon. Yung sa ngalan ng Ama at ng Anak at Espiritu Santo. Amen. Ano paramdam mo? Inumin mo ulit ang tubig mo. Nakasabi. Ay, wala kang ano. Mas basal pa yung duwending pula. Para sila mga taong mga walang iya, yung makakapian dila. O yung mga ano yan, mga chismosa, palagawa ng kwento, magagaliti, mainitin ng puso. Umupo ka. Ano pakiramdam mo? Wala na. Sigurado. Wala na. Yung damit mo lang at saka brief, busan agad ng tubig ha. Pagpagin yung higaan yung mag-asawa ha. O, paalam ka na. Sa YouTube na lang dito. 8 minutes lang naman tayo. Salamat. Ano pakiramdam nyo? Ayos na. Namula na yung mukha ng asawa mo. Basta tingin ko sa'yo, mamaya papatayin ko itong camera sa website. Totoo nakita ko. Okay na? Salamat. Huwag kang magagalit ha.